Yes, no, test drive natin yung TBS N-Torque 125, no. Itong standard edition, no. Ito si brother. Ano pangalan mo, bro? Mike. Si Sir Mike, no. Siya yung natin dito, mag-assist. Test drive natin to kung okay ba ito, yung TBS 125. Magkano yung kasi ito, bro? Cash 74,000, no. Kung sulit ba yung 74,000 dito. Bob type, tapos carburetor ba, no? FI. FI, sir. FI na pala to. FI na. Kaya try natin na i-test drive. Tara mga yan, samahan nyo ako. TBS 125. Kailangan mo helmet eh, kahit dito lang eh. Sir, maganda siya, maganda yung hatak niya. Maganda yung hatak niya. Sa long ride siguro, maganda rin ito. TBS. Sa TBS. Bro, thank you bro. Siyang pangalan bro? Mark. Thank you kay Sir Mark no, na sa video, nag-set ng video sa atin. Okay siya, yung TBS 125 N-Torque. Maganda siya i-drive. Uy, meron pa tayong t-shirt ng TBS thank you sa my TBS, may t-shirt pa. Libreng test drive dito, tsaka may pa, t-shirt. Okay. Tingnan natin yung nito compartment. Wow, mabong na yan. May ilaw pa yan sa loob. Ilaw. Pag bubuksan mo, pag madilim, siyempre, kailangan hindi ka Ay, ilaw siya. Daw na mag-isa eh. May charging port din. May charger din dito? Yes, sir. May charging port dito. Ito. Naka-USB na lang, USB type na. Hindi mo na kailangan bumili yung bilog, di ba? Hindi na. USB type na. Kagandahan ito mga Indians, ang gas tank niya sa likod. Ibig sabihin, hindi na kayo ng upuan para magpagas. Dito na siya. Kumbaga, Pwede rin i-connect to sa smartphone. Kasi may smart connect na siya. may smart connect to? Yes, sir. Download nyo yung phone. May smart connect pa. Opo. Pero wala siyang hazard, no? Wala, sir. Walang hazard. Smart connect meron siya, i-connect sa smartphone. Okay. Tapos meron siyang dito, yung lagayan ng chokes to go o kaya undox, no? Yan. Dito sa kabila wala. Meron din. Ayan may lagayan. Tapos maluwag yung niya dito. Gulay board niya. Ayan. Magkano yung size niya dito? Yung gulong niya dito 13 by 12 110 by 12 yung rim niya. Ito naman is 180. hindi, yung rim niya 12 yung rim niya, 12 din sa okay. So yung mga Indians dito sa may itong tawag dito TBS N-Torque 125 maganda mo yan, maganda yung hatak niya, pagbuti pang long ride dito. Okay mo yan, inquire kayo mo yan sa doon sa may Kalasyaw branch, sa may ba yun, Karanglaan no? Karanglaan no? Tapos dito mo yan sa bayan ng Binmali, dito na ngayon for 2 days. Okay mo yan, salamat sa pag-minutes, God bless you, more power, keep you sa nasa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Indians.